Mom. Lagi man. Banana. Wala kami. Wala man. May nagkanhi, hindi ka man hinahanap. Ha? May nagkanhi, hindi ka man hinahanap. Sino? Kasi. Diba? Sino hinahanap? Wala man. Wala man. Hamsa, salamat. Kumusta? Daban yan. Thank you for the 2 million now. Ano yung din po na rapay? Ano yung konsumo pa? Let's go. Zumba sa umaga. Thank you. Salamat. Kape. Nagkape na, pero makape pa. Hi, thank you for the 50 people in the live. Salamat sa tamsa. Kumusta ka? Kumusta kayo? Thank you po sa nanonood sa Kinsey. Buchanan. Ano mo sabi niyo? Salamat sa nag-thumbs up. Thank you po. Okay. Tapos na maritisan. Kapi-kapi na. Maritis. Ta-ta-ta-ta. Make our home. Sige. Salamat sa 5. Christian playing you. Hi bro. Hi Christian. Good morning, Mike. Hi Rodrigo. Tip like okay easy. Thank you Rodrigo. How's your day Rodrigo? Good night there. Thank you. Kape.
Nabaprasad. Hi, Nabaprasad. Good morning. Thank you. Welcome back again. I love you. Sana all. I remember that one guy, he always said, I love you. Every woman he meets online. How are you? I'm fine. Bilal. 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 What means Bilal? I love to. I love to. Filipino siya ay Filipino. Yes, I'm Filipina. Yes, I'm Filipina Christian. Navid Gan. Thank you, Navid. Chicken ben. Market store online. Hi, Marky. Thank you for the thumbs up. I'm not allowed send a hug, miss you. Thank you, Rodrigo. Thank you so much. What are you doing? Thank you for the 2 people in the house. Thank you so much. 6 people. Thumbs up. Chicken bananas. Hi, Navid Gan. Thank you, Navid. Yes, I'm Filipino. Thank you for the thumbs up, guys. Long time, my friend. Yes, long time. Maybe you're busy. Long time no here. No live here. Yes. My parents' home. Like and subscribe, friends. Thank you, Rodrigo. Thank you for the thumbs up. Yes. Coffee. Good. It's good. Thank you, Maider. Thank you, Rodrigo, too. Thank you, too. Bakalada yun sa iyo. Kumusta na si Azaya? Inulat lang ang result. Ano lang? May tubo lang na iniinom. Di na niya. Inulat lang ang result. Pero okay na siya. Opo. Yung kalintura di kay nakaudo. Ma'am. Bakit makilay? It's so beautiful. How beautiful. Thank you for 8 million in the house. Salamat. Salamat sa thumbs up. Salamat sa nagta-thumbs up. Salamat. Hindi ko lang kayo kilala. Jose, thank you. Jose. It's you again. Uy.
Go! Hi, San! Kumusta? Magandang gabi sa'yo. Elsie Ball, hi! Yes. Wala, dancing in the air. Ay, why are you crying? Oh my God! Beautiful your dance. Thank you, Rodrigo. Adele. Doing good. Kawi lang from work. Ay, wow. Pagod much na. Pagod much. Wow. Oo nga, super pagod much. Working mom. Pagod talaga pag working mom. Multitask, nagtatrabaho, para kumita, kasi mga bata. Your family, yes, my family. Pagod na. Hello, family. Hello, family. Hi to you. Not yet ready. I don't know what happened. Maybe change plan. Maybe change plan September. Change plan. He changed the plan. Thank you, Jose. Thank you. Salamat, Jose. Get ready for everything, you know what I mean. Alo. Maybe nag-change ng plan. Change plan. You are the most beautiful in family. Sorry, family. Thank you, my friend Rodrigo. You are the best friend. Oh my God. Why? So, di na siya uwi. Parang naman. Siguro, nagbago yung plano.
Sorry, family. Okay lang, kahit magbago. People change. Pero yung goal ko, same pa din. Nothing change. Sabi baga, baka may mas pa. Ah! No need to be stressed. Jose, English, my friend. From Rodrigo. Jose. Jose, can you speak English, Jose? Coming. It will be okay this week for the right time. Ika nga. Oh, no. Sabi niya. Tapos sabi, magbabago na naman. Pabago-bago. Ayaw ko ng pabago-bago. Alden. Alden. Hello, 21 people in the house. Hi. Hello. Thank you for the 9 thumbs up, guys. Hello. PD go on. What names? Jose, love you there. From Rodrigo. Ano? Okay. I don't want like words, your words, and back to you, your words. Kyle, sigaw. Thank you, Elsie Ball. Elsie Ball. Pa! Yes! Yes, I'm busy. Okay lang, when you're busy, okay lang. Mama, ayun na, yung busy naman. Ayun na. Tawag-tawag na. Wala problema. Mahaba na matawag-tawag. Yan. Oo. Oo, mahilamos na ako makuas. Ganyan na makuas. Ano yung vitamin? Busy, need to work. Good. Click on screen, very easy. Thank you, Rodrigo. But no music. No music. So click on screen. Thank you, Rodrigo. Thank you so much. What happened to you? People change. Sleep na ako, insan. Antok na. Always sticker dyan. 4 a.m. na. Sige, insan. Sleep well. Thank you for joining. Salamat. Fight lang.
No give up. Thank you so much. Thank you. Fight for the goal. Choo choo choo. Thank you. Yahoo! Thank you guys. Thank you so much. You are more princess every day. Ah, thank you, Rodrigo. Oh my God. Thank you, Rodrigo. Yung... Thank you so much. What are you doing now? Ryan, Ryzen Malapitan. Hi, ate. Hi, Ryzen. Elsibal. Hello, Elsibal. Hi, Jose. Si Jose. Nakatawa si Jose. Have to go now. Okay, thank you for your affection with me. Oh my God. Thank you, Rodrigo, for joining here. Bye-bye. Sleep well. Good night there. Bye, beautiful woman, Filipina. Bye-bye. I will be back. Thank you, thank you. Thank you, Rodrigo, for joining here. Take care. God bless always. Bye-bye. Thank you for the thumbs up, guys. Sa nagta-thumbs up, thank you so much. Sa bawat ginagawa, gusto ko nang sumuko. Ibigay ko ng lahat, pero sinayang mo ko. Bye-bye! Hi, Elsibald. Elsibald. Very beautiful. Ah, thank you. Thank you, Elsibald. Pangarap sa habang panahon tayo'y nagkasama. Kailangan siyang kulang sa'yo. Thank you for the 12 people in the house. Thank you so much. Pangarap ko ang ibigin ka.
Ha? No. Kay tagal ko nang naghihintay na sa akin ang may ang pag-ibig na di mawawala ang pangarap ko. Ibigin ka ano yan? Chanel Mateo. Hi, Chanel. Thank you sa thumbs up. Thank you sa nagka-thumbs up, sa nanonood, sa bugong bisita, sa sa napapadaan, sa tumatambay. Salamat. Sa nag-stop. Thank you. Mabuhay tayong lahat. God bless us. Salamat sa nagka-thumbs up. Kahit kung kayo kilala, God bless you. Hayo! Hayo! Salamat. Thank you for the nice people in the house. Thank you so Hello, Chanel. Love Sheryl. Elsie. Wala na Hello. Hi, Chanel. Hindi siya ka na inanahayin. Sino? Cellphone ko. Cellphone! Nano! Maharap ka man mag-cellphone? Ninilas man sa imo man. Nilas! Pangarap ko ang ibigin ka sa habang panahon. Ikaw ay magkasama. Ikaw lang siyang kulang sa buhay. Ito pangarap ko. Ibigin ka. Oh my goodness. Ma. Hindi ka tagal ko lang naghihintay. Come to the sugar from once half like me. Thank you sa nag-heart. Thank you for the heart. Sometimes employer. Why not sometimes in Florida now. Good morning, Cheryl. Hi, Mike. Sometimes in Florida. Why? Before stuck in Florida, now sometimes in Florida. Why Florida? Hi, hello, good Mike. Thank you for joining, Mike. I'm in Mexico, so not stuck. Okay. When you come back in Florida,
Sunday, 27th July. Ah, okay. Okay. Okay, ka-fire ko. No change. Tommy, Tommy. Wala naman. Wait lang. I was afraid this time would come. Wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I've learned to live my life beside you. Maybe I just dream of you tonight and live into my dreams. Thank you for the thumbs up. Salamat. I just keep on dreaming till my heart exists. I was afraid this time would come. Wasn't prepared to face this kind of hurting from within. Hi Chanel, can you sing here? I just keep on dreaming till my heart exists. Oh, sing twice. The personality when you were living.
Nasaan ka na ba? We need to, ano na, prepare food for lunch. Nasaan ka na ba? Oh my goodness. Nandito na ako. Thank you for the thumbs up. Hi, Greg. Thank you, Greg. How are you? Magandang umaga po. Magandang umaga naman. Kumusta? Kumusta? How are you? I'm good. How are you doing today? I cook food for lunch. Wait. Thank you. Thank you for joining. What? Subscribe chicken. What for lunch? Fish. Fish the lunch. Subscribe for the like everyone. Thank you. Thank you. Thank you, Greg. Dili ko apin. Sila pong. Hello, Daddy. Hello, I'm sorry I haven't been here in a while. It's okay. It's fine. No worries. Hi, Daddy. Daddy. Yummy. What are you doing, Daddy? Daddy, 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 Daddy. Thank you for the thumbs up. No. Wait lang. So, wait. Kapag kagayon! Oh my God, may makeup si Baba! Okay, nang bibigyan ako ng ibon eh. Thank you. Thank you guys. Wait. Ay, sorry. Yeah. Thank you, Chanel. I just woke up from a nap since Daddy is old. It's 9 p.m. here. It's Daddy's old. I think I know you're 41 years old, Daddy. Am I right? I remember you joined the other day. Wait lang. Wait. I'm finding the knife.
No, I'm not 41. I'm only joking. I'm 33. Ah, Ay, okay. dapat Chanel, what 43? Hey, buddy. Ah, you're 33. Okay. 33 years old. I am 40 years old. What 42? A lie. I'm 40 years old. I was saying, hey buddy, to her son, WhatsApp channel. Ah, you look young. Thank you. I look young. You are lying. You are not 40. I'm not lying. I'm 40 years old. Ah, you're late to Thank you. Sana all. I wish I'm my age like that, but I'm 40 years old already. Only in my mind. Ashley! Baka naman ako bawang. Ay, marunong ka na? Yeah, thank you. Pagkakita ni Ara. 10 na bawang. 10 pesos. Wait. Bawang, 10 pesos. Sa'yo mo na yan. Sa'yo mo yan, ho. Thank you. Karibok, mahayeng. Thank you, Chanel. What is your age, Chanel? How old are you? 42? Are you 42? Nasaan ka na? 40. Wow, nice age. Life begins at 40. Karatita Julia. Sabi mo bawang po. Lol. Why is everyone 42 lol? Are you looking for a man that's 42? Oh my god. No! You misunderstand. You misunderstand what I said. Daddy. Daddy. Daddy, you misunderstand. I'm asking what how old are you? If 40, if he said 40 years old. Tita Nanay, ito nalimutan ko. Bawang po, bawang. Bawang. Hoy, naging mo yan. Dito na yun na. Bawang! Di man sibuyas! Ay, oo, nawangan ko. Hain! Ayun po ng bawang. Hain! Kabutan ng kape. Ah, Kabutan ng kape na blow. sorry naman. Dila sa Giselle. Para. Sabi ko may binakala ko na ano. Ako na lang. Bago. Doon lang yun, maaram ka natin, Giselle ni. Ah. Oh, yatagin ako tita mami. Saan ka na po? Bawang. Bawang. Garlic. Called. What is garlic? The bawang is a garlic. Where are you from, Chanel?
The bawang is garlic. Garlic. Thank you so much. Mama, huwag daw si tita. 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 Tita, dito ko lang. Montreal, Canada. Wow. Ay, natin. Montreal, Canada. Nice to meet you, Chanel Matthew from Canada. Montreal, Canada. Nice to meet you, Chanel. Alin mo sa pangalan ni Tita Sheila man. Mama, baka nakita. Ito na, kay makakita ko makakatulog ba kung dito sa bahay. Grabe yun! Nasaan ka na ba? Tita ka na. Sa bahay. Hello. Nice to meet you too. Thank you, Chanel. Saan na? Ibutong siya, sabihin mo pa si Tita ni Sheila. Manakan siya. Mama, parang sa dapat. Salamat. Paano ba si Tita Sheila? Hindi ako maharap. Cellphone. Kalabas ka ng kakapo. Bakit yung sinaprantan? Bakit Nagbabayli sila pong. Hello, little one. Her name is Ashley. Thank you for joining. Thank you for joining, everyone. Have a nice day. Hi. Nasaan ka na ba? Dito lang ako. Thank you for the thumbs up. Thumbs up. Thank you so much. Wait a minute. Wait, guys. Chindas. Asa ka diri? Ay, pandang ka diri. Irararara. mura lang. Nasaan ka na ba? Nakal sa pam. Sabay. Yadi. Gerak, ayun. Mau man gyapon natin tangan account mo.
Diri, nag-iba ka na sa Facebook? Oo, kaya ko nang bubuksan ang account ko. Dapat inaano mo ano mo, ang password. Pero alam ang password. Oo, kanang pag ano. Ako si tama. Para mabuksan mo. Kasi matagi mo na ano. Oo, ang password sa siya. Karam mo siya. Karam ko. Magalang palit-palit sa Facebook. Mapagalo na ano. Di man din sa mo kapalit. Kasi magbago kasi niya ang cellphone. Basta aram ang password. Maano yun na, mabubukasan pa. Sabi nila yung kagabi ma-chat. Sabi ko, ano, pais na kami sabi. Sabi, kalat ma-chat si Ana, ito ay cellphone. Sabi ko, katong na lang. Eh, ganito siya sa ano. Pagalo man lang ito kahapon. Pitong diba? Ano, nandala dito, puro lagda. Ang kami diba? Kung si Ate ba? Nga niya, may yung kalaing cellphone. Inatod ko ugari na si Ano. Inatod kami nito ni Didio. Sa hindi nakarama may Oo, ano. bago siya matrabaho. Inatod kami sa Mitilay, sa may so, Karais Payos? Oo, Karais Payos. Oo. Kaya kayo manitan. Malakukon. Si Papa. Maulog ka talaga sa diaw. Hindi pwede na ano, kay bago lang daan mga layo, hindi pwede taraan. Sa diaw pa talaga na ano. Taguan talong kasi hindi ako hirapan. Kami binakang gusto ro, di ba? Ang ilalim na nakakulang na, nakakulang Kuya da pa, nagkaralat na, hindi sa mga iba. Iya ka na nakakulang na. Thank you for the item. Dira, pwede pa. Di pa, Ito kunain sa lampulan nila kuya mo. Parang kunain. Ha? Hulog. Si Commissioner, Vice Chairperson po and Executive Officer po ng NAPOCOM Attorney Rafael Calinisan. Good morning po, sir. Attorney.
1, 2, 3, 4. Bilang na 4. Bato mo na 1. 1. Makapikit ka? Oo. Bilang na. 1. Uy. To. Aray. I pass by again next time. Okay, thank you, Chanel. Thank you, Chanel. Thank you, Chanel. Thank you so much, Chanel. Nasaan ka na ba? Nandito lang ako. Si Chanel. Thank you so much, Chanel. Tonight. I celebrate my love. You're so my life and Sabi na, Rino. Ren. Papa, yun. Papa, yun. Chocolate. Para sumud ko yung kanina. Like, yeah, doon ako para sumud. Ginibik na Bakit bik. nasa na si Kuya? Yeah, nagibik. Makaruya, ginisig. Lalong ka pa, no. Okay, nagibig ka. Pasanibig ka. Pasang ko? Lola. Pasang ko? Ay. Somebody to know. It's easy to say, but it's never the same. I guess they kinda love the way you remember the pain. In the day bleeds, night fall, when you're not here. You give me through it all. I let my courage down. And then you fall around. You still kinda love the way you remember the pain. Day bleeds, and fall, and you can't and make it down, pull around. I guess you gotta learn to Goodbye. Goodbye, Chanel. Thank you for joining. Tagal mo, Mama. Chanel from Montreal, Canada. Thank you so much. From Ah. Chanel. Tagal na din. From Chanel. Ay, Eh, sabi from ah. Chanel. Look. The fish. The fish. I need somebody to hear, somebody to hear. Oh, what a bit of? A little bit of vinegar. Ano ba yun? Cooking show. Yung sinasabi niyo po na very great po, kung pareho old tax na lumapit sa inyo, parang nabibira pa si Kuya Anta. Yung fact na gano'n sila ka-break. At pagtag sila. Aswag, di man yun, mas tara yun. I need somebody to hear. Thank you for the 4 million. Thank you for 18 thumbs up. Thank you so much. It helps me a lot. BTS. Yes, malayo. Malapit na pero malayo pa. Go, go lang. Go, go Power Ranger. Go, go Power Ranger.
Dito ka mga ano, hindi kayo na ano. Thank you po. Bibira pa kay Ate Asya. Pag doon, pag sinulot mo, ano mo ini. Sinasabi yung pangalawang grupo, parang trying to divert. Kailangan na po na maka-involve din yung for total government, sige tayo. I think you 5 people in the house. Slam it. Ako yun! Sabi natin yan, sino nag-web sa mama? Ako yun! Sabi yung bibira. May pakido-kido. Pag sinulot mo hindi doon, yung baga sa glass, yung baga yung pinanibawa, ikaw, yan. Iluwas mo yung nabuhok mo para magayon ha. Ako na yun, ipapasa mo yun. Bro, na-picture mo. Wow! Sige, rao kayo. Direct kayo na, ano ni mamo. Hala. Makapicture lang kamo ni mamo. Yan. Smile lang. Dito kami pinapa. Dito kamo ni ate. O, dito ka tiyo. Oh. Bibira pa din dito. Kadami mo dito. Yan. Yan. Dito na, dito na. 1, 2, 3.Apa? 1, 2, 3. Bada. Kagwapo ni Mama to. Thank you. Wait a minute. I need to. Yan yung kusan. Oy. Oy. Yan isan. Purple mo na nung hindi naman. May ano ako, may commercial ko na lang. Inakan ko lang, yan ko na. Lunggo. Sabi mo, tama nito, baka nalaw ka nga tapos naman, sila niya ka, parang hindi naalala. Ako wala tayo parang hindi Natan niya sa akin. Magkano maging sa akin? Hindi ko ba yan? Parang kang papa niya. Salamat. Din sa plaza? Plaza. Tayo magkalisan mga ano, masabi ka na hindi kayo. Imbis na mapakala ko sa iba, narawawala ko kayo. Sa kanila na ako magbabakal. Sandat yung magasan sige ang mga pagkakitinda. Sige na, ano, ispinula. Mag-aaway doon, pero narawawala pa ako. Gusto ko lang punta mo pa ka dito, siya. Sabi nalakaw-lakaw, magkatan sa kaano kong ka. Hindi ka na makapili. Oo, narawawala sa iyo. Sige sa left, nilirot sa kayo, mawala nag-aano, naraway siya. Hello, hello. Cars? Hello. Hello. Uli na ka ma? Bye-bye.
Sayaw ito nga. Ginagawa po ninyo ito sa inyo para malaman po natin lahat. At hindi po nagkakalat din na Barawan na bagay na. Ang baga na nag-detect pang ano. Dapat ko nito mag-produce na stability. Kaya mamakuan, ano? Cut. Baramot, nagutom ako. Tisha! Tisha! Saan na ako eh? Sa Saguro. Saan na yung pito, ha? Hindi na ka? Ay, di ba eh? Hi! Iwan sa lahi, ah. Hello! Hello! Hi! Hello, madam! Ilong ba din ang kulay? Ay, masabi mo ka? Ay! Hindi ka lang? Adi nga ako, ikaw na ko ha. Ah, sige. Hello, madam! Ay, madam! Madam. Nakalive ka? Nakalive ako. Nakalive ako sa, sa YouTube. Sayang lang. Ay, adi ka mo. Ay! Kaya na lang, mauwi na. Nakahelmet si madam na. Papa, baka mo takawang pain. Dito na lang sa ano mo. Ano na? Heart center. Ay, masulod man ako. Oh, ano yun? What's that? Ano? Ayaw sa narration niya about sa, sa deworming. Ah, deworming. Malnourished siya, di? Oh, sabi ba ka ni madam? Dada, oh. Mahimo ka soon. An sa imo, an sa 5B, an sa 6P. Wala man ako sa 5B. Ay, kardo nakabutang dito, ma'am siya eh. Duwa sa imo. Ako nga ni, overage na ito na sa'yo ko, pero himuan ko pa man siya kaya nag-ibase si ma'am sa... Hindi ko man siya naging kapot. 5B to si Aicardo, si Mateo. Si Macho. Si Macho ba yun? Si Icar doon overweight. Di, may yun dito si... overweight na mo? Ah, ma'am? Ma'am? Oo, bo. Si 5B. Di man nakabatang sa overweight? Ma'am, oh, normal, pero ma'am siya. Siguro ang kabutang sa naman. Madamo. Ipaputokopy ko na ko na yan. May manito si ma'am. Mag-imo ka sa liit, para sa labay na kita. Hindi ba kasi pa sa taon. Pwede. O yun sa'yo mo? Pura pa nga. Di rin yun sa'yo, Maricar? Ano, mahiyo ko lang siya. Ay, wala mo kanyan. Maulus yun doon. Pero malangit sa'yo mo? Pira. Dua. Duman. Kadaghan pa? Ha? Ikaw naman eh. Ikaw Ako na na talaga. lahat. First honor. Ikaw ang leader na mo eh. Magpakitang gilas ka. Wow. Ipakita mo kung Wow. Ikadewa si Ma'am Linda. Ayan, Oy, bili ko ako ang na yun. kapret. Ako, ano, Bili ko na Ate, yun. okay na yun sa lang. Okay na yun sa lang.
Oo. Para daw man lang. Muda ka, di ko man nadaraan imo pa. Imo. Kanana, di eh. Inulian ko yan to ha. Binakalan ko. O, ito pa sa balay. Ito pa. Bahala ka. Pero ang daran ko na bunay. Tapos ang apple na 35. Wow. Siyempre. Padama ko yan. Mau naman. Jennifer, Lucilio. Kira pa ata. Wow, it's bongga. It's 100. Patid manok ka gini. Ay, siya. Yan. O yan. Oh, Judy. Ikaw na mag-abot. Nanay, Ate, okay lang? Oy, okay lang yan sa proud? Sige lang. nanay, luluto sila. Natin pa yun. Ngayon na naman din. Para rin. Magkamarangkod. Okay, kaon na ako. Nahamot ko palang baga. Nagutom na ako. May bahaw. Ini itong dulog. Bahaw talaga yung oras man niya. Hindi ako na yun. Ay, mo din ako sa ito na ano. Kinuan mo na. Nining, sabi na ko na regilik. Sa barangay ng puno. Ito na, pinutukal ko muna. Accomplishment. Oo. Pudo mo na ko. Papa, Xerox kita? Pinaputok ka, pinasong kahapon kay ito ang printer ni Ramadan. Dinali-dali baga pag... Hindi, dito ako sa salon, Oo. sa office. Dito siya nagpa-print. Oo. Dinadali niya pagprinta. Ito na hinudam mo sa office. Ang print niya. Hindi. Ito naman ako sa surat. O, ibalik ko na ito sa office. Ako sa taon nakaano. Kaya na nga. Ibalik ko na taon ha. Di pa ada ni si naubos ka photocopy. Pipiriran ko na lang tiya. Sa laro. Para may knowledge kita about sales. Ano na lang ha. Kung ibutan ko talaga makararo ay ma. Kaya ang iba, pabayaan na na morog ito ng bata. Ano mga ganitang mga tingin? Diba yun Ito. doon? Aba, yan yung burutan ko man nga ni. May idea na ako. Di ko man siya irugon. Pero aram ko na. Pare-parehas kayo rogon mo. Pare-parehas man naman. Tapos, Rizal. ano ito taga sa amo kasi? Sa kawalan ng trabaho. Low- Pakalan mga masustansya low na income. pagkaon. You should make a YouTube channel. Low income nga. You, I'm not bored. Maybe you're bored. Kurot piti ko. Ano para photocopy mo hanggang kahapon? Hindi man yade. Ha? Ano yung photocopy mo hanggang kahapon? Oo nga. Gada yun. Ay man. Who should make should make the YouTube? You have your own YouTube na, di ba? Cut and counter. Ayo, sika! Sika! Ay, ang ano niya? Not this one. Ay, mana man ang gusto mo? Ito na, accomplishment na may mga picture. Cut and counter, sika! Ayan, wait lang. Sabi sa Didi Ho, may nag-comment si Darlene niya. Cut on counter daw. Pagkabasa niya, sabi niya, oh, sika! Pwede na ati, marupi, lagdoan. Ayun kahagag sa kay. Iro makanulot. Dili, didiin ko na. Ini man ang bagay. Baga man yan. Dili, hulos lang. Bibing, hulos. Mara, kuan man. Hulos. Hulos. Halos. Oo, kaya mo na yun. You. Ako? Ikaw? Oh, you? Me? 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 Who? Dili naman good. I don't have a YouTube. If Kaya di ho. Mo madali na butang. Okay. Oh, irugon to ini kung paano irig sa diho pag ano. Kaya naman lang Tagalog man. Taglish. Tagalog. Tagalog. Taglish. Taglish. Gusto man Tagalog. Di, Tagalog Tagalog na English lang. ka pa man to. Oh, sa bagay. Ito nga na, in English mo hindi rin. Ano? Hanat. Oo. Mo. Diri man Ma, honor. looking for food. Diri man honor ang kuan. Ako. Ano pala? Ako daw mag-mo YouTube. Not you, Sheryl. Ah? Me? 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 Mom looking for food, yes. Mom looking for food. Dahil si mama. Ito nag-agi kaya dito Kasi siya. manay, may, ano lang.
Nagkataon na yun. Kaya nag-comment baga sa to si Ma'am Risa sa diho. Nanang sabi. Sabi niya, dili naman ngayon ni-cover sa trabaho niya.
Sa 6B. Dili, sa 6A, sa lang. 6A? Nagbasi lang 6B. Ay, nagbasi lang ng sige sa January. Kailan niya? Fairbanks with your One Plus para sa 1-year-old to 3 years old. May 115 grams. Sakto sa tatlong braso. 50 pesos lang. May 400 grams rin. The use of this on money by the information necessary if you agree with this product may dangerous to your child's health. Ano? Sinuri. Siniyasan. Ang resulta, superlative ang shield sa pagpapakain ng bakterya at shield antibacterial soap. Piliin ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Si Mami, Tapos sa shield. Shield antibacterial soap. Pinapatalayan pabisa. Ang mga nurse, tiwala. May bago din isa sa'yo. Bagong excavator like roast coffee. Oo, ang aroma at sarap. Dama ang tapang ng katawan at isipan. Bagong excavator. Ganda. No worries. Naaway ko lang ang derecha. Pero kaya yun to. Ito ang lupo. Wala mo ka na yung bawa. Kills 99.9% of good-old glossy bacteria. May aroma burst back of thousands of sunflowers and berries. Sunlight set off. With kulot. Bubuwa ka na lang binibigyan. Pamahaw man lang nga ni ano na. 1-year-old to 3 years old. May 150 grams. Sakto sa tatlong braso. May 400 grams rin. The use of this on money by the health professional necessary if you agree with this product may dangerous to your child's health. Grace! DSD. Balasan ang mga uma. Siniyasan. Ang resulta, super effective ang shield sa pagpapakain ng bakterya. Nagtatanghon pa nga ni Shield Bila din ang antibacterial soap. Piliin ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Si Mami, Ano ka nag-abot? Shield antibacterial soap. Pinapatalayan pabisa. Ang mga nurse, tiwala. Nag-abot sila. Kaya na kami. Mala niyo. Independent and professional creators. Great news! Si Nevada 2025. Bahala ka na magkuha mo. Deadline. You Bahala ka na have doon. more time to submit. May naing ulo na tubig. Yada, ang gata siya kung nagatan For ka. documentaries that reflect this year's theme, the magic of peace. Extended deadline for submission is on July 25, 2025. No registration fee is required. For details, visit or contact the following. Yada, ang gata siya. Dili kay, liyo na lang yung kay, ay, di na kami Plastika, pag-plastika. ha? May plastika. Ito. Tara. Sa luwas ang plastic, ha? Magbugbog ka lang sa luwas ang plastic. Joke! Ang batsay mo, Inday. Hindi mo na marika, kay ba? Wala ka mga inol. Ate Ino, doon ka lang po sa ako. Madali yun lang yung sarap. Namahol pa lang kami. Tapos, nadarahan ko na yun ng hapon. Tapos, ma-interview pa daw si Ate She. Ay, nito na anong Andi, di ano yan. Andi, Ate She, ang DTR. Andi, ano lang yung sa DTR. May DTR ka doon, Manay Nan? Wala na kami. Ha? Wala ba na ko garas? Ano ba may kahoy yun? Ay, di rin wala man templada mo Kay na, pasta na kita? Dili, Sabi ko ba? Uy, yan. Dapat nag-picture pa ka mo sa beauty. Oo, sa barangay. Makikita kita doon. May pag ako din ko piyan na sila. Pag kita din ako. Ngayon ka siya. Ngayon ako Basta mo pa ako doon.
Ay, kaon na ka ba? Pamaha. Pwede na naman daw. Pamahaw lang. Pero po kita na Ramadan po. Kaon na kami, pamahaw. Ano po? Tapos, tinupod na. Lagi, hilaw. Ano ba kinobro naggalonggong? Wala. Sabi ko na sa imo, diri, maraot. Anay ng kape. Kabukong. Hindi kape. Hindi lang nagkakasi kaya mo makaunan. Ano lagi mo? Grabe mo. Lagay may handa ka sa pista? Ayaw na lagay! Dagan ang handa mo? Oo! Yes. Pinikulan-kulan. Kan mo. Maribukon ko na. Gogo na kami. Oh, sige. I-send mo siya ako. Ngayon mo kay ano. Ayan na, isang ko. Lalo, i-send mo sa iyo. I-send mo. Ilay mo nila kuhan. Excel, kasi ikulad ko. Yan kasi ko nung sa narration. Ikaw tagahin mo ako ang taga. Kaya didiretso mo na lang sa laptop. Kaya nga, di ba didiretso, ikulad ko lang. Tapos sa laptop, siya na mag-ano sa ito. Kaya I-send mo sa akin. Kinulad mo. Oo, tapos sa kanya, iyan na lang niya dito sa ano. Pero ako na ma... Kuhan. Ikulad mo na. Pwede man. Oo, dito sa laptop, may dito. Tapos i-send mo sa iyo. Kuhan. Kamu na lang magpa-prank. Ang laptop mo kung pwede mo i-direct mo. Pwede dito sa printer. Pwede. Nanda ko rin, kami rin naluto. Bawa kami, di ba kami nagpapalito? Kaso lang, kami, kaya ng pista. Pinabutan kami alas 12. Di pinaglaman siya, gusto ko na suman. Siya ang suma. Sila. Siya ang suma na din sinaman. Akong sinunod kong pista. Kami, may tinamal kami, nan may yung suma. Ako kung sinamal ko na kung saan ko wala ko nakakali ko naman. Ay, kami may yung paborito. Ay, nanibos na hangat mo muna sa mag-iwa. Oo, lalagay. Nagburus tablahan ang karot.